bayad? 24. Ikaw, kung pesos pwede. Ay, kaya ka? Oo. Nga naman. Makakashoot ako nito. Patay na! Ay! Wah. I do! Sabihin mo, tatlohin na para tag-isa tayo. Si ako yaya mo. Si Yaya gani ang magbayad kaya wala pa si Yaya. What's up mga lame and welcome back to my YouTube channel guys. For today's vlog, nandito kami sa Lamig. Lamig. Kasama ko si Ate Jackie. Tara! Si Ate Buntit. Bundit. Ganda ng view dito guys. Tingnan nyo. Ayan. Tara! Dito. Ang ganda ng view dito. Ikot-ikot lang. Pinaikot ka lang niya. Tara, samahan niyo kami. In 3, 2, 1, let's go! I'm a savage, yeah. Classic, bougie, ratchet. Wow! Wala kang jowa. Ako dyan. Ano to? Palibasa siya, may jowa. Paano? Paong sabag akong lugot. A few moments later. Lagyan yung mask mo. Ano yung mata niya. Kasi sabi na. Malay ko sa mind na yan. Ganyan kasarap. Isa pa. Pasok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya, Salamat, drive. Malaglag. Ayan eh. Kuhanin ko, bukas ng jet. Ayan guys, ito po kayo sa aking palasyo. Nandito tayo sa aking station, Cairo, sa Maning Shower. Kakaka na lang ito. Ako kayang i-tour sa ako ang negosyo. Negosyo. Sa aking negosyo dito kay Hula. Ang say Hula? Hulaan mo. Diri guys, mana siya shower room. Naunsa na si aking ma'am, ma'am! Kanilog, may yaya. Ma'am, ma'am! Ang sexy ang puso ng gawas. Oo, di ba? Pak, ganun. Tag-20. Free na nagdad. Kaya ka tao diri guys. Sobra kadagang tao. Ayan ang laki. Sa ka kang daghang tao ka na wala man, wala gamit kitag laki. Ayan, nandito na tayo sa Sa ano? saan to? Yung palingki. Palingki market. Ikaw, Night ano? market. Night market daw. Night market. Tapos kung saan tag-iyahan na yung taon niyo, oy, hindi naman na alam ang ano. Mahal lang tayong maligya diri di sa kapod. Kala ko ba sa'yo itong beach resort na to? Nalugi na ko. Puro Naisda! Yung fan! Seriously, what the fuck are you doing? nakahuli ng kalimasag! Magkano ang bayan?
Ikaw, kung pesos pwede. Ay, ganun Bisaya ka? Oo. Nga naman. Hindi mo saba. Klaro ba tayo? Klaro ba tayo? Ayan, makapray tayo. Makakashoot ako nito. Vlog to, kabayan, vlog. Gaon sa man mo ay! Ayan, shoot tayo. Patay, mag-dito na ka-shoot. Patay na! Ay, Ay, wala ka dito. Ayan mo, uy. Mo anak mo yun na siya. Yawa ko. Ha? Ipikag mga toys. Oh, parehanin mo nindo. igit. Ayan mo naman isa. Uy, kaon. Gutom. So, ganyan ang itsura ng gutom. LOL! Lusot na yung mata. Sana nga, smile. Ayan. Man akong PE. Uy, nga naamay. Mama mabubukin. Magkano daw? 120. Tapos may free ka pa na dalawa. Uy, tinignan. Dalawa lang ang free? 150. 120 plus buy one get two for free. Can you make it three so we have each one of us? Yeah, that's One all is this for one. the No, no, all this one. Next one for Three free. Oh, it's mura na. It's mural. you pay only for this, but the company will offer you 2 presents so you come there. Akong yaya mo mo bayad. Si Yaya gani ang magbayad ngayon. Walang kwarto si Yaya. Free lang Oh, doon. free. I will, ano ha? I will explain. This one, you buy For you, I will. 120. Now I have to give you commission, right? Yeah. Ito, 120. Then if you buy, you have 2 free. 2 free. But we're asking for 3 free. What are you waiting See, for? because Come you're from na. Philippines, I'll do one thing for you. Because this is for girls. This Ay! is señorita from my side. So you Oh my gosh, for señorita. very, very This is unique free to also. her. This is from me. Halak na! Patay na. Happy na. Magkano daw? 120. 120 na lang, T. Only 50. Oh, ang ganda na. Yaya. She is my nanny. Yeah. Yeah, she's my nanny. She's my madam. And this is the manager. So you're the rich one. So Ay, you should pay. joke lang, kuya. Sana all. Thank you, What's kuya. your name? My name's Summer. I hope Summer. No winter? Nay. Ang ilok ay pakita. Ay, pakita mo. A few moments later. Oh, pam param pam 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 param param. Bagong version ba? For real. For real. Ako sa... Sige, tanggalan yung kuwan. Hindi makita ang simod. Sige, sige. Okay guys, game na. Okay. For real. For real. May nagpag for real. Kanta. For. Okay. For real. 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 Nagsama mga siraulo. Nagsama na ang mga siraulo. So ayan na nga guys, tapos na kami, pauwi na kami. Hindi namin nakita yung hinahanap namin. Yung Texas daw, Texas na manok. Ayan, hindi namin nahanap kaya ito uwi na kami kasi napagod sila. Napagod siya.
Ito naman, manaipit sa sira. Sayang, walang video, ano. Ayan, naglalakad na kami. Hindi namin nalibot buong. Hindi namin nalibot buong mundo. Ay, lamir pala. Ayun. Ayan. Bye-bye na po guys. And kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video kong i-upload. And keep safe and God bless sa ating lahat. See you on my next video guys. Paalam! Bye guys! I'm a savage, yeah. Classic, bougie, ratchet.